What's up guys? Ngayon ay magluluto ako ng aming pananghalian. So, ang recipe natin ngayon ay... Yan ang recipe natin ngayon. Inihaw na baboy at pakbet. So, i-slicing ko muna to. Pe-prepare ko guys ha. Beans muna tayo ng bawang. So guys, gagawa tayo ng ating barbecue sauce. Ng ating bawang. Soy sauce. Ketchup. Pepper. At asukal, sugar. Mix lang natin yan guys. So ayun na guys, mix na natin. Lagay na natin yung ating pork. Marinate natin siya guys for mga isang oras lang. Lagay muna natin sa chiller. Okay? So yun guys, habang nagmamarinate tayo ng baboy natin pang ihaw, gagawa tayo ng, mag-slice muna ako ng pang pakbet para may meat at saka meron tayong gulay. Yan ang sahog natin guys. Oh. Lagyan natin ng konting baboy pampalasa. Tapos kalabasa, ampalaya, sitaw, okra na green, tsaka okra pula, talong, sibuyas, at tsaka kamatis. I-slicein muna natin guys.
guys, yung baboy na may konting taba-taba. May mantika. Yan, sibuyas. Lagyan natin ng ano guys, kamatis. Lagyan natin yung baboy. Tayo natin maluto yung baboy guys. Lagyan na natin ng ano guys, patis. At saka paminta. Kaya na natin maluto yung baboy. Lagyan na natin yung mga gulay guys. Lagyan natin itong kalabasa, sitaw, at okra. Ampalaya. At talong. Lagyan natin ng tubig guys para may sabaw-sabaw siya. Konti lang guys kasi kakatas yung mga gulay na yan. Hintayin natin maluto guys. So yun guys, chicken na natin kung luto na. Yun. So luto na to guys. Ngayon ang gagawin naman natin ay mag-iihaw. Tara.
natin maluto guys. Yan na sila. 4 na piraso lang yun pero malalaki. Sa palad ko. Natin guys, baliktarin ko na. Yun oh. Sakto yung pagkakaluto. Tsaka natin siya pupunasan guys. Ang ating pasting. Kaya ulit natin maluto yung kabilang side guys. So yun guys, luto na ang ating tosino, ang ating inihaw. So, tingnan natin yung pangalawa. Guys, luto na ang ating inihaw. So yun guys, habang nag-iihaw ako, saing na rin ako. So yun guys, habang nag-iihaw ako, saing na rin ako. Gagawa muna tayo ng sausawan para sa inihaw. So, ingredients natin guys. Toyo, kalamansi, sili, at sibuyas. Yung sili ay gagawin natin yung taas. Gagawin natin kalamansi. Lagyan natin yung toyo. Tapos iwain na natin yung sibuyas. Ito yung sausawan natin guys. So, hintayin natin maluto yung sinaing.
Dapat pala, di na ako bilhin ako. Talong. Bumili nga ako po kasi pesos dito. Sana may ganyan kami bukas.